Resilience, readiness, and saving lives. In a country frequently hit by disasters from volcanic eruptions, earthquakes, and flooding to typhoons and landslides, one agency continues to lead the nation's efforts in prevention, preparedness, and emergency response. The National Disaster Risk Reduction and Management Council stands at the front line, ensuring that government agencies, LGUs, and communities move as one in times of crisis. I'm Angelique Lazo, and this is In Person. To help us better understand how the government prepares for and responds to disasters, let us welcome in person Office of Civil Defense Spokesperson Mr. Junie Castillo. Good evening, Junie, and welcome to our program. Good evening, Angelique. Good evening to all our viewers. Okay, first of all, although OCD has been one of our topics in the past, it's nice to revisit. What exactly does the OCD or Office of Civil Defense do? What is its real mandate? Yes, Angelique, as to the mandate of the Office of Civil Defense, our mandate is to administer a comprehensive national civil defense, so meaning that's protection of the people, of the civilians, and the national disaster risk reduction and management. So dyan pumapasok na itong mga natural hazards natin, because we provide that by a continued leadership in developing strategies, systematic approaches, and also ang isang mahalagang pinag-usapan din doon is also reducing the vulnerabilities of our communities and as well as reducing also the risks to the natural hazards that the Philippines is exposed to. Na super suki ang Pilipinas sa mga natural hazards. Okay, so kung titingnan natin ito, yung OCD and NDRRMC, ano nga bang relasyon ng dalawang ahensyang ito? Alright. Ang OCD, we are under the Department of National Defense. Yes. So we are one of the offices under the DND. And now naman, itong National Disaster Risk Reduction and Management Council. So ang chairmanship nito, it's with the Secretary of the Department of National Defense. So this is led by Secretary Gilberto Chudoro Jr. And then ang OCD naman, in the case of OCD, we are headed by Undersecretary Harold N. Cabreros. So we are the executive arm of the NDRRMC, and we are one of the implementing agencies of the 40-plus government and as well as private agencies that are member of the NDRRM Council. So parang yun yung whole of government approach and whole of society na magkakasama lahat doon yung mahigit 44 na ahensya natin sa gobyerno. So malawak talaga, yung participation both ng gobyerno at ng mga private pala. Yes. So kino-coordinate nyo, kumbaga parang meron dapat kumukumpas at hindi dapat tali-taliwas o salu-salungat ang mga pagkilos ng iba't ibang ahensyang ito dahil napakarami ninyo, Tama, Angelique. So yun yung nagiging role ng Office of Civil Defense ng OCD. So yung NDRRM or Operation Center, so pinatatakbo ito ng Office of Civil Defense. And then tama ka, we coordinate all of these agencies that are involved doon nga sa or kasama doon sa NDRRMC. Okay, pagdating sa mga banta o mga panganib na dumarating sa ating bansa, yung mga hazards tulad ng bagyo, meron na naman, di ba? Nagsisimula na naman tayo. Paano ito pinaghahandaan ng OCD at mga ahensyang kasapi ng NDRRMC? Tama, Angelique, if I may just go back a little bit ng context, pagdating dun sa DRRM na konsepto sa Pilipinas, meron tayong 4 na thematic areas doon, We have the prevention and mitigation, and then we have the disaster preparedness, and then we have the response, at saka yung recovery and rehabilitation. So sa mga bantang panganib katulad
nung bagyo, no? So dumadaan yun dun sa apat na stages na yun, ano? Medyo ang napapansin lang siyempre dahil nakikita na natin yung malapit na dun sa response, no? Or preparedness before the response, no? Kung in terms of paghahanda, no, kapag kagantong malapit na, no, January, pero may bagyo, no? Or kahit yung mga bagyo season natin, mga burn months, no? Ang ginagawa talaga natin dito, no, right before, no, ang ginagawa ngayon at saka medyo relatively new ay itong pre-disaster risk assessment and scenario building. Ang tawag dito, acronym PIDRA, no? Tapos dinagdagan na ng SB na scenario building. Ang ginagawa kasi, kailangan malaman natin saan, kailan, at gaano kalakas o katindi yung bantang panganib na tatama sa atin, no? In terms of bagyo, syempre ang tinitingnan natin dito, hangin, di ba? Pag-ulan, mga pagbaha, di ba? Meron pang mga landslide, tama, landslide, di ba? May storm surge. So ito yun, dun sa PIDRA na isinasagawa nung NDRRMC at ganun din ng mga regional and local na mga DRRM councils nagsasagawa ng PIDRA para malaman kailan nga ba tatama ang bagyo. Say for example, itong January na bagyong Ada, di ba? Kailan ito tatama? Anong mga lugar ang tatamaan nito? At ano yung klaseng tatama doon? Gaano Rainfall, katindi ito? tama? Rainfall ba ito? Gaano katindi ang ulan na ibabagsak, di ba? Para at least nakikita nung mga lokal na pamahalaan o ng mga ahensya at ng mga kababayan natin, no, na paano nga ba sila maghahanda? Anong gagawin nila? Matinding ulan ba to? Babahain kami, kailangan namin lumikas. So ganun yung mga ginagawa natin na standard PIDRA. So parang and siya mga model, no? Meron na kayong study, bago pa man mag-landing, meron na kayong scenario, mga perhaps worst case scenarios, di ba? At kung kaya ba natin ito matugunan. Okay. So ito, sa mga pagbaha, dulot ng bagyo or pwede rin po dahil sa sama ng panahon, ano ang mga programa ng OCD, ng NDRR, iwasan o ma-prevent at maging ma-mitigate, mabawasan ang mga masasamang epekto na ibibigay sa atin, nadudulot sa atin. Pagdating dito sa mga hydrometeorological, no, as I mentioned earlier, no, meron nagsisimula siya sa prevention and mitigation, no. So yung mga areas kunyari halimbawa na kailangan wala talagang mga settlements, so yun yung mga pinag-uusapan, no, na dapat wala talaga doon. Pagdating naman doon sa mga structural and non-structural mitigation measures, may mga ganun tayo, di ba? Kaya kung structural, syempre, ito yung mga narinig natin, di ba? May mga flood control, may mga seawall, di ba? Kung anong mga struktura na kailangang itayo. Pagdating dun naman sa mga non-structural, dun pumapasok, syempre, ano bang mga polisiya ang dapat, kung kailangan ba mag-ban, kunyari, nung mga illegal logging sa areas na ito, yung mga ganong... Pati zoning, di ba? Yes, kasama yun. Napakahalaga, di ba? Yung comprehensive land use plans and programs, no? Napakahalaga yun kasi aalamin saan dapat yung mga klase ng mga development, no? Yun yung isa. Pagdating naman sa disaster preparedness, ang kahalagaan nito syempre, unang-una yung mga kakayahan, pinatataas yung kakayahan ng mga ahensya at ng mga kababayan natin, no? Kung kailangan mag-training for anything, no, about preparedness, no, naghahanda hanggang dapat sa pamilya, no? Ano yung dapat mong gawin? Aalamin, pinakahalaga, mahalaga una, alam mo dapat ano yung tatama na hazard, di ba? Kung baha man to, binabaha ba kayo? Iba yung paghahanda mo. Kung ang hazard mo naman ay prone to landslide. So, dapat specific, no? Alam. Yon. Tapos, syempre, pagdating naman dun sa paghahanda din for response, kailangan alam din, no, ano yung mga kagamitan, ano yung mga mekanismo, no? Para kung re-responde na, kung sakaling nandyan at hindi na makakaiwas, no? And then, of course, yung dulo nun, syempre, pagka-manage na nung kung disasters man ang nangyari, di ba? Both for the agencies that are involved sa response, and then ganun din sa mga kababayan natin kung paano matutugunan itong pangangailangan nila. Ang OCD ba merong pag-ugnayan sa LGU specifically on how families and communities should respond? Ano? Kasi kuminsan, pag ganyan, panic na ang tao, di ba? Wala tayong masyadong mga protocols na dapat memorize na, yung hindi na dapat iisipin, ano nga pag dapat namin gawin? Doon palang i-drawing. So, ano ho yung mga ginagawa ng OCD para mas maging aligned dito mga programs din ng mga LGU? Tama, Angelique, no?
Yung NDRRMC, that's the national, no? Kasama naman natin doon at saka sila ang lead for the thematic pillar ng disaster preparedness ay ang DILG. No? So under the DILG, siyempre nandun lahat ng mga local government units natin. Ano? And then pagdating naman sa regional, meron tayong regional DRRM councils naman. Kasama din doon lahat ng mga agencies at OCD naman ang lead noon. And then, so through the DILG and through our regional offices, doon tayo nakikipag-ugnayan sa ating mga LGUs, no? Sa mga local DRRM councils din. Kasi napakahalaga siyempre, kumbaga sila yung mga frontliners at saka mga nandun talaga on the ground, no? At even hanggang hindi lang probinsya, kundi hanggang sa munisipyo, hanggang at saka sa mga barangay, no? So ganun yung ugnayan na natin doon, no? Because at the end of the day, no, sila ang frontliners, sila yung mga local DRRM workers natin, di ba? And then yung as we go up the level no sa gobyerno, syempre assistance ang binibigay natin. So tuloy-tuloy yung coordination natin doon. May bagyo o wala, may hazard o wala, di ba? So tuloy-tuloy yun all year round, year in, year out. Ayan, kasi talagang mahalaga yung groundwork, no? Sabi mo nga, hindi madalas nakikita, kasi nakikita na lang pag nandiyan na yung disaster, ano yung response, di ba? Pero ito'y, wala pa tayong bagyo, wala pang mga landslide, pero meron ng kaalaman na naibabahagi sa ating mga kababayan. Maganda po yan. At marami po tayong pag-uusapan. At sa ating pagbabalik, tatalakayin naman natin ang kasalukuyang banta ng kalamidad mula sa Ngayon volcano, for instance, hanggang sa lindol at erosion. Sa pagpapatuloy po yan ng In Person. Stay up to date on His Excellency President Ferdinand Marcos Jr.'s actions and initiatives this week as he leads the country in nation building. PBBM at work. Nagbabalik po ang In Person at kasama natin ngayong gabi ang spokesperson ng Office of Civil Defense, si Ginoong Junie Castillo. Okay, so mula po dito doon sa mga bagyo, no, na may kinalaman, let's say, mga tubig, di ba, pagbaha, pati hangin, yung mga tinatawag na hydrometeorological hazards. Pagkahirap-hirap sabihin. Mapunta tayo ngayon sa geological hazards at unahin natin ang mga may kinalaman sa bulkan because we are sitting on the ring of fire. At alert level 3 na nga po ang bulkang Ngayon. Kamusta po ang monitoring at assistance din ng OCD and the RRMC at pati yung coordination niya sa mga local government units, pati local DRRMCs ano po, sa mga apektadong barangay? Oo, Angelique, tama. Ano? Marami na tayong mga ginawang preemptive measures dito sa pag-alert level 3 nga ng bulkang Ngayon. Ano? And when we say alert level 3, automatic yung 6-kilometer permanent danger zone. Bawal yung tao, bawal yung any activities doon sa loob na yun. No? But that has always been the rule. That's right. No? Pero ang, so may mga talaga, sorry ha, may mga talagang
naninirahan pa rin doon despite the fact na pinagbabawal natin dahil ano nga po, immediate yan, ano, NDR sa danger zone within the 6-kilometer. People still do live there. Tama, Angelique, no? Kasi may mga kabuhayang nandun sa loob nun eh. Di ba, merong mga magsasaka tayong nandun, di ba? Nandun yung sakahan nila. And then there are also other activities like, syempre, Ngayon Volcano is one of our tourist destination, no? Sa Pilipinas, no? So may mga rock climbing, mga climbing activities doon, di ba? So lahat ng yon, pagka alert level 3, bawal talaga. So bawal pumasok, no? That's why preemptively evacuated lahat ng mga nandun kung meron ng mga permanent or temporary structures na nandun or yung mga tumitira ay talagang inilikas. All activities bawal. Kaya naka-cordon off ito, no, nung ating law and order cluster naman, no? Iba-ibang clusters ng DRRMC para kumbaga yung seguridad ay mapanatili din naman, ano. Ang unang-unang tinitingnan natin doon is safety and security, no, ng mga kababayan natin at saka nung mga local DRRM workers, no, or local or national na mga DRRM workers, yung mga responders. Yeah, true. Oo, kasi Hindi mapakahalaga yun. Hindi sila safe, di ba? Totoo, no. So yun yung una, safety and security. Pangalawa, pagdating dito sa Ngayon, ang naging challenge even nung mga nakaraan, yung haba nung nandun sila sa evacuation center. Di ba? Umabot yun nakaraan, parang mga 6 na buwan. Di ba? Imagine yung kalahating taon na ganun yung haba nung pagresponde, no, evacuation centers, no. Ang hirap nun, no. So yun yung isang challenge. And then at the same time, no, mga lessons learned from before, no, na syempre iisipin mo na yung psychosocial services sa ating mga kababayan, yung kabuhayan, di ba, na hindi naman pwedeng walang kabuhayan, no, yung mga ganoon, no. And of course, other needs, no, doon sa evacuation yung health centers. nila talaga, di ba? True. Totoo. So that means in close coordination din kayo sa DSWD at sa DOH. Kasali rin sila sa council. Tama. Ang DSWD naman, sila naman ang lead for the thematic pillar ng response. Diba? Kaya pagdating doon sa mga family food packs, sila yung nangunguna doon, no? Doon sa managing the evacuation center, so DSWD doon, and then hanggang sa local, no? Mga municipal, provincial, and city social welfare and development office, so sila naman yon. But then the other offices also, no, are providing also like OCD. We also have yung mga hygiene kits, no, yung mga other kung mga shelter materials man ito, so mga non-food items naman, no. And even nabanggit mo yung DOH, no, so pagdating naman dun sa health cluster, so sila naman yung nangunguna dyan, no. So kasama rin dun yung prepositioning ng mga medicines, no, yung mga medical na pangangailangan dun ng mga kababayan natin sa health center. So it's really a whole of government approach, no. Kumbaga ito yung pinatutupad natin na lahat ng ahensya kasali ay may kanya-kanyang toka para pangalagaan itong pagtugon sa ating mga kababayan. Oo, kasi kumbaga ilang round na to, no, yung sa Ngayon, and people naman cannot move away kasi talagang doon na sila pinanganak, doon na sila lumaki, doon na sila nagkapamilya, tapos i-uproot natin sila. Pero wala ba tayong tinitingnan na long-term plans for them para hindi yung paulit-ulit na lamang tayo? Kasi mukhang hindi naman titigil ang Ngayon na sa pag-aalboroto niya. Tama, Angelique, no? So kumbaga it's really about adaptation, ano, paano na tayo mag-a-adapt dito, no? Plus of course yung prevention and mitigation. Kung mga long-term naman kasi ang pinag-uusapan dito, well of course we have yung mga resettlement, no, para dito sa mga areas, no, and at the same time yung mga kabuhayan din nga, no, kasi usually yun yung isang nagiging challenge sa atin kapag mag-resettle tayo ng mga kababayan natin, di ba? Yung kabuhayan kasi babalik at babalik kasi nandun yung kabuhayan. Tama. So isa yun sa tinitingnan natin din doon, no? Yes, we consider that, no? And of course, syempre, ngayon medyo hindi pa gano'n, no? Yung ibang bansa medyo advanced sa ganyan. Yung cultural heritage. Kasi yun nga ang nakikita natin doon. Pagdating sa social behavior, di ba? Iba yung nandun ka sa sarili mong lugar. Hirap kang ma-uproot, di ba? Kaya dapat pinag-uusapan din yan. At kasama na yun sa kumbaga mga pinag-uusapan, no? Na parang itong ating mga kababayan, ang mga magiging long-term solutions natin, na dapat nandun sila sa mas ligtas, o kung yung lugar ba na nandun sila ay may magagawa pa ba para mas maging ligtas, o kung hindi na talaga, ayun yung mga dapat mailipat talaga at mailikas. Land use program. Yes, malalim kasi ang attachment natin sa lupa, lalo na yung sa ating bayang sinilangan, ano, at kinalakihan. Oo. So, kailangan din yan, reorientation siguro, if that's needed na talaga, no?
as a response in the future. Okay, kamusta naman ang pag-ugnayan ng OCD, ng NDRRMC sa mga barangay at local government units at iba pang ahensya kapag meron ng ganitong sitwasyon at aktibidad ang Ngayon volcano? Ayun, so pag hanggang dun sa barangay talaga, no, hanggang dun sa komunidad, no, yung pakikipag-coordinate natin. So yung nababanggit ko yung structure, no, from the national, regional, then local, provincial, no, hanggang dun sa barangay. Kasi sa mekanismo naman natin, no, meron tayong mga barangay DRRM committees. No, so abot talaga yung So dun sa barangay level talaga? Yes, barangay meron na. level talaga meron. So pinamumunuan ito ng barangay captains, no, o kung meron silang kagawad na assigned sa DRRM. So yung mga ganong mekanismo. Plus, meron tayo, Angelique, ng mga plano, no? Yung mga barangay DRRM plans. Meron tayong mga contingency plans ng munisipyo, no? Na kumbaga doon nakapaloob kung ano yung mga dapat gawin kapag ganito na May template ba yan? May template ito, pero syempre specific to each To the area. di ba? Dapat ano yun? Kumbaga ma-reconfigure, Yes, may akma, no? Kasi maaaring hindi akma sa lahat ng bagay, no? At magkakaibang hazards, no? So yun yung mga ginagawa, no? So ito yung kumbaga ipinatutupad pagka ganito na kailangan ng mag-evacuate, no? Kasi kahit halimbawa, for example, no, nag-alert level 3, no? So pag alert level 3, automatic meron na tayong database agad dahil dun sa mga planong yon, nakikita na agad na aabot ng mahigit 3,000 na mga pamilya ang kailangan ilikas. Yung mga ganong datos, kumbaga mabilis. Para walang biglaan. Tama. Kasi diba? how do you house 3,000 people? Yes. Diba? Or families. Correct. Diba? So, kumbaga, nakaplano yon through the contingency plans na, okay, itong mga pamilyang ito, komunidad na ito, saan dapat ang mga evacuation centers na papupuntahan nito. Diba? So, in terms of mga contingency plans, medyo advanced ang contingency plans ng Albay, no, and Ngayon, and then even yung ibang pang mga bulkan natin, no, Busan, Canlaon, di ba? Oo, kasi kumbaga, ito ay mga napagplanuhan, no, and then tiningnan na yun dun sa extent at sa mga dami, no, nung maapektuhan para na-anticipate din nung barangay, nung provincial man yung cities, no, local governments and regional, national, kung ano yung mga needs na kakailanganin kumbaga i-provide. Like in this case naman yun, syempre, yun nga, yung mga pangangailangan sa evacuation centers, no, both for food, non-food items. So, yun yung mga itinutulong natin sa kanila. At saka yung projection din sa gaano sila tatagal, no? Katagal dito sa mga evacuation centers. My question also is, we've talked about building evacuation centers. Have we been constructing evacuation centers? Kasi for the most part talaga, eskwelahan pa rin ang nagagamit. Pati mga pag-aaral ng mga bata nadidelay o nahihinto. Tama, Angelique, no? In terms naman of the evacuation centers, actually year in, year out, no, tuloy-tuloy na kumbaga construct itong mga evacuation centers, no? But then again, ang challenge syempre natin, no, ang daming LGUs natin, no, ang daming mga kahit sa isang LGU, hindi lang yan dapat isang evacuation center, no? So yun yung isang challenge natin doon, ano? Pero may isang magandang landmark bill, no? Or law that was enacted last year or 2024, no? Ito yung Ligtas Pinoy Centers Act. Okay. So napirmahan ito, no, ng ating Pangulo, no? Dito kasi itinatakda sa batas na ito na dapat talaga mandatory magko-construct, no, nung mga designated na evacuation centers sa bawat lugar, lalo na sa mga LGUs, no, doon sa mga syudad, munisipyo, no, na dapat mayroong designated para hindi na nga yung mga eskwelahan yung nagagamit, no. Meron ng mga naitayo even before this bill was enacted, no. Pero syempre hindi pa rin ito sapat kung tutuusin talaga, no. Kaya nagagamit pa rin yung mga eskwelahan, no. Doon naman sa mga eskwelahan, like in this case sa Ngayon, no, kumbaga nakaplano din sila na kung gagamitin ang eskwelahan, lilipat into alternative learning method yung eskwelahan na yon, di ba? Pero syempre that's not the ideal one, ano, kasi syempre yung learning din ng mga kabataan dapat tuloy-tuloy din yon, no. So ganun yung mga pagpaplano natin. So hopefully, no, in the years to come ay makumpleto talaga itong ating mga designated evacuation centers that will be built dun sa mga safe na lugar din, no. At kompletong facilities. Yes, kompletong facilities, may standard. kitchen, Totoo. mas sapat na palikuran, di
ba? totoo. Na may tubig. Tama. So may mga design na ganoon, no, because of this bill, no, may mga design, no, through our DPWH naman and doon sa mga iba pang ahensya, no, kung ano yung klase ng evacuation center na dapat itayo. Okay. Ano naman ang mga hamon na kinakaharap ngayon ng mga response agencies sa pagresponde sa volcanic activities ng Ngayon at ng iba pang bulkan sa bansa? Tama, no, Angelique, no, yung napag-usapan natin, no, yung sustainability, no, at nitong ating mga evacuation centers dahil hindi ito kapareho ng bagyo na ilang araw pwede nang bumalik, di ba? Ito medyo matagalan, no. So yun yung mga unang hamon natin doon, no. At then syempre kasama na yun yung mga nabanggit kanina, no. Syempre livelihood nitong mga kababayan natin, psychosocial, no, yung mga pangangailangan din nila, no, in terms of mental health, in terms of health, no. So yun yung mga mahalagang pinag-uusapan at saka ina-anticipate, no, natin. That's one. And then another challenge, syempre, no, if the alert level escalates. Di ba? Kasi nasa alert level 3 pa lang tayo, di ba? Pwede pang mag-4 o mag-5, no? Meaning, lalawak yung radius. danger zone, yung, di ba? Lalawak yun. So, ibig sabihin, mas marami. Pati 8 kilometers kung minsan, no? Tama. Pagka nag-alert level 4, nagdadagdag ng another 2 kilometers, no? Papaikot. So, kailangan din yun. So, yun yung pinaghahandaan, no? If in terms, it escalates into that, no? And then, so, bukod sa number of evacuees na mangyayari, no? Ay, syempre, yung mga activities din at saka mga dami rin ng responde, no, at saka mga resources that will be needed. So yun yung actually yung pinaghahandaan na. Okay, so matapos ang preemptive measures na mahalaga, ano naman yung assistance ng OCD at ng mga ahensyang kasapi ng national, regional, pati local and DRRMCs? Ang haba actually ng mga letrang yan, sa totoo lang. Sa mga apektadong pamilya mula sa paglikas hanggang sa makabalik ang mga ito sa kanilang mga tahanan. So it's a continuous, many steps, ano, na response and rehabilitation. Yes, tama, no. In fact, pagdating dun sa response stage, no, meron tayong, kumbaga, ang toka naman dun ng mga government agencies natin, meron tayong 15 response agencies naman, clusters, no. So kasama dyan yung camp coordination and camp management led by the SWD. Ito yung sa evacuees, no? So lahat ng pangangailangan doon, yun yung binibigay nilang assistance. Pangalawa naman, siyempre, nabanggit ko na kanina yung law and order. Ibig sabihin, giving the security also, no, dun sa mga responders at sa, ano, ito naman ay led by Philippine National Police, no, and all other men in uniform. So iba-iba, no. Ang OCD naman, no, we are the lead of the logistics cluster. So we coordinate for kung ano mang mga logistics ang kakailanganin. Movement of supplies. No, mga resources, di ba? So kami yung lead doon, no. And then ganun din sa early recovery, kami din doon, no, kung kailangan anong kakailanganin. And then other agencies also, no, of the national, regional, or local dream Cs. Ginagano na lang namin, dream na lang para mas maili, no? The local dream Cs, no. So all the response agencies also that are involved in that, no. So may mga kanya-kanyang toka na assistance kung ano yung bibigay. Ay, mas gusto ko yata yung Dream C. Hindi nakakabulol kasi NDRRMC. Haba-haba. Okay. Marami pa tayong pag-uusapan, ha, Junie? At marami pa tayong tatalakayin sa mga banta ng baha, pagguho ng lupa at iba't ibang bahagi ng bansang nagaganap po ito sa pagbabalik po ng In Person. Hanap mo ba ang mga usapang makabuluhan? Sa Straight Shot, bidang-bida ang inyong mga kwentong kakaiba. Samahan si Vina Araneta tuwing Sabado, alas 3:30 ng hapon. Diretsahang usapan para sa bayan. Straight Shot. Dito lang sa inyong PTV. Nagbabalik ng In Person at kasama pa rin natin ngayong gabi si Junie Castillo ng Office of Civil Defense. Alright, so Junie, pumunta naman tayo ngayon sa Cebu kasi nga itong nangyari sa landfill ng Cebu talagang kinagulat ng lahat, ano? Paano tinugunan ng OCD, NDRRMC at ng Regional and Local Dream C
ang epekto ng erosion sa Cebu landfill because apparently dahil nag-earthquake, di ba? Yes. Aftershocks, bagyo. So pwedeng lahat to naging contributory dun sa pagguho ng landfill? Tama, Angelique, no? Yung initial na investigation ay syempre dahil nga itong gabundok na mga masura, no? This is a landfill. Tapos nabanggit mo, lindol, di ba? Syempre gagalaw yon. And then yung pag-ulan, syempre, no? Ng mga bagyo, no? So syempre magsisipid siya doon at saka kumbaga yung stability nung ganon. No? Kaya yun yung una nakita, no? Kaya gumuho ito, no? Pagdating naman, Angelique, sa pagtugon, no? Ang direktiba kasi talaga ng Pangulo sa NDRIMC, no? At saka sa OCD and other member agencies, no, of the NDRIMC ay yung maagap, no, mabilis, no, at maayos na pagtugon. So syempre yung dahil pagguho nito, no, meron tayo syempre nakakalungkot mga kababayan na nandun, no, mga workers karamihan nitong landfill, no, ay nandun at natabunan. Kaya ang pinakauna na inactivate kumbaga ay the search rescue, no, and then eventually into retrieval, no, nitong ating mga kababayan doon na apektado, no. So nagsama-sama, no, local led by the Cebu DRIM office, no, and then yung mga national government agencies that are also involved sa search, rescue and retrieval, no. Nandun syempre yung BFP, yung Bureau of Fire Protection. So they're leading the incident command post there. And then for the SRR, and then nandun din yung PNP, no, other men in uniforms. And then yung Philippine Army natin, ano, nandun din. At nagpadala na rin ng augmentation doon, no, yung 525th Engineering Brigade natin sa Philippine Army. Nagpadala na rin ng mga tao at kagamitan doon, no. Tulong-tulong, may mga tumutulong din doon from the private sector, no, and then from the volunteers also, malaking mga tulong, no, para tulong-tulong kumbaga dun sa pagsasagawa ng search, rescue and retrieval dun sa mga apektado. Pangalawa naman din, siyempre yung mga psychosocial needs also of the families, no, and those who were rescued, no. So kasama yon, ano, again, health cluster, no, para sa mga medical na pangangailangan, yun yung ginawang pagtugon, and then DSWD also, no, for yung mga psychosocial services also, and then ganoon na rin syempre yung iba pang pangangailangan, no, which by the way, no, kapati yung private company, no, running the landfill, no, ay kasama din dun syempre sa may pananagutan at inaasikaso din nila yung ibang gastusin, no, nung ating mga biktima doon. So tulong-tulong, no, it's again a whole of society approach na ginagawa natin. Okay, sa ganitong uri ng landslide, it's a landslide pero it's a landfill. Parang it makes you wonder, di ba pag landfill, sanitary landfill, ang alam natin, malaking parang container yan at wala siyang nakagano na bundok. Pero ito talagang naging bundok na siya. Ano po ang hakbang ng ahensya upang maiwasan ng posibleng landslide or landfill erosion in the future? Is the DNR also coordinating matters with you po? Yes, tama, Angelique. The DNR is part of the NDRRMC, no? So especially under the prevention and mitigation, no? So lahat ng mga environmental pangangalaga, no, sa ating kalikasan ay kasama sila doon. So pagdating dito syempre sa itong mga landfill, no, so there are certain standards that are being imposed, no, and that should really be strictly imposed, no, pagdating dito sa mga ganito, no, kasi nakita nga natin yung masamang epekto, no, kapag hindi maayos at saka hindi kumbaga ganitong may sakunang nangyari, no. So buhay ang naging kapalit, no. So napakahalaga na itong mga safety standards, no, that are run by or being implemented, no, by the DNR, and then pagdating pababa din, no, dun sa ating mga lokal na pamahalaan ay dapat talaga ipinatutupad, no, safety standards, especially itong Republic Act 9003, no, pagdating dito sa mga solid waste, no, pagdating dito sa mga environmental hazards. So mahalaga po ito. So kasama ito dun sa prevention and mitigation aspect of the whole NDRMC and National Dream Plan, no? Kasi nga may kinalaman yung kalikasan at saka itong disasters din. No, kasi it's happened before, di ba? Yes. Smoky Mountain, tas Payatas, di ba? And talagang, kung pagtitingnan mo yung mga drone shots doong landfill na naging basura mountain, parang talagang nadwende o na-dwarf na niya yung facilities, eh. Totoo. So, ganun siya 20 stories high pala ito. Yes, oo.
Oo, so ganun kataas talaga 'yon, ano. Tapos yung facilities, nandun yung mga nagtatrabaho, no. So napakahalaga 'yon, no. In terms of specifics kasi syempre mahalaga yun syempre yung mga unang-una pribado man ito or anumang mga tanggapan, no. Napakahalaga yung trabaho ng mga safety officers, no. Na kumbaga yun yung regularly nagche-check ano ang mga dapat na gawin, no. Nung bawat opisina, tanggapan, komunidad o kabayan, ano, para specific ano ang gagawin. Pangalawa syempre yung mga ahensya natin, ano, mga ahensyang may kinalaman din dun sa pagpapa-implementa nung mga standards na ito, no, na dapat regularly yung checking, no, kung kailangan may mga sanctions yan, mga penalty, no, dun sa mga hindi sumusunod, no, para at least kumbaga stricto mapangalagaan natin yung kabuhayan at saka buhay na rin talaga ng ating mga kababayan. Pero bang ang OCD ba ay meron parang monitoring or ang oversight powers para kilatisin or i-review ano nga ba yung mga naging procedures or maybe lapses in the procedure or in, you know, yung pagpapatakbo nito para nga hindi na maulit? Meron bang ganong powers? Kung OCD lang, no, meron naman kaming dun kasi yung National DRRM plan, if that's there, no, naka-indicate doon kasi kasama kumbaga sa amin ang pag-monitor kung nagagawa ba yun, no. But and again, that's at a general level, no. Pagdating naman dito sa mga ganito, no, this is still, since this is under the purview, no, ng DENR, ay sa kanila rin talaga. But the NDRIMC, kapag ka mga ganito, no, whatever the body decides on, no, na anong dapat gawin talaga para nga ma-prevent itong mga ganito, ay meron pong kumbaga kapangyarihan din, no, na para imbestigahan, alamin kung ano yung dapat gawin talaga, saan nagkamali, di ba, or saan dapat mag-improve, no. So depende po yun sa pamunuan at saka sa body, no, sa NRIMC, kung may mga resolutions ba na dapat ipasa, no, pagdating dun sa mga polisiya, ano, and then hanggang sa at the strategic level, and then pagdating naman syempre dun sa mga operational na, no, and tactical level, no. So may ganun din na mga pwedeng pag-usapan at ayusin ng NRIMC at saka ipatupad. Okay, napag-usapan na ang landslide, ano, due to earthquake. Kamusta naman ang ginagawang paghahanda at pagresponde ng OCD, ng mga DRIMC pagdating sa lindol, no? Dahil ito hanggang ngayon pinag-uusapan pa rin natin ang pagdating ng the big one. Tama, Angelique, no. Pag-usapan nga yung Cebu, no, nakita natin yung nangyari din sa Bagong City, no, sa Cebu province, no. Yung tindi nung pagdindol, no, lakas ng paglindol. Yung syempre nauso ng patawag yung the big one, ano. Nauso na natin yun. So pag sinabi natin the big, ngayon nga the big ones ang sinasabi natin, no. Once na kasi? Kasi nauso yung unang nagamit yung the big one dahil dito sa Metro Manila, no. Yung Marikina Fault. Yes, yung West diba? Valley Yung Fault. West Valley Fault. Doon unang ginamit yung the big one, no. Yes. Dahil ayon sa pag-aaral, it could generate, no, magnitude 7.2 earthquake, no. Siyempre, highly urbanized tayo dito, no. So, kung pagdating doon sa the big one due to the movement of the West Valley Fault, meron tayong mekanismo na natin ginawa doon at pagpaplano bukod doon sa study na ginawa ng Philippine government and JICA o Japan, no. Ay meron na tayong harmonized national contingency plan for that earthquake, no, for the West Valley Fault movement. So doon nakalatag sa planong yon yung mga mekanismo, no, ano ang gagawin ng mga ang ahensya, sino yung mga regional offices na tutulong sa Metro Manila kung sakaling mangyari ito. Yes, nearby, no. Naririnig natin dati, di ba, may mga quadrants na ginawa sa Metro Manila, no. Right. Now we call that sectors. The north, south, east, west sectors, no, magkakaibang munisipyo doon or syudad, no. So may nakatoka yon kung sinong mga regional DRIMCs ang tutulong, no. Outside of NCR. Outside of NCR. And even kasi kasama yung sa West Valley Fault, kasama dito yung Region 3. Di ba, meron tayong Bulacan, no. Yes. And then meron din Calabarzon, no. Yes, mga so, kasama Laguna, tama rin. Di ba? So kasama yon. So may nakatoka doon na mga regional DRIMCs ng mga na tutulong. Lugar. Actually hindi lang din karatig kasi anim na. Halos Luzon and Visayas, Mindanao yung mga nakatoka. Di ba? Yun. Nice. So right now that
that HNCP, as we call it, no, Harmonized National Contingency Plan, is undergoing revision. No? Malapit na itong maaprubahan ulit yung revised one. No? Who's revised this? The NDRIMC also. The NDRIMC. So all of the response clusters are involved. Dito tinulungan tayo sa pag nito yung AHA Center, this is the ASEAN Humanitarian Assistance. So tinulungan tayo dito for that revision, no, na para at least ma-update, no, Yes, ano na kasi yung talk, anong bawat ahensya, mga ganun. And we're using yung mga past experiences natin sa mga recent earthquakes, ano? Tama, yung naganap din sa Davao, yung naganap din sa Cebu. So hindi lang yung matagal ng mga experiences pero updated din yon. Yes, tama. Kasama yung sa sinasagawa, no, there's also a project of the JICA and the Philippine government para ma-update itong mga studies na ito, no, kasi nabanggit mo nga medyo outdated yung mga numero doon, no, na ginagamit, no, so ina-update din yon. And then kasama na rin syempre na yung the big ones na kasi yun nga, hindi lang itong West Valley Fault ang tinitingnan natin. Ang daming mga fault system, no, trenches sa buong Pilipinas na dapat pagplanuhan din. May kanya-kanya kumbagang big ones, no. Oo nga. Totoo. Nung takot lang tayo sa isang the big one ngayon. Marami-rami ng ones na talaga. Because pag gumalaw nga ang Philippine Trench, no, merong ibang lugar na maapektuhan dyan. Tulad sa Cebu at sa Davao. Okay, sa ating pong mga kababayan, ano po yung mahalagang dapat tandaan? Ano po yung mga dapat nating ginagawa kapag lindol ang pinag-uusapan? Na ito po ba'y nakakascade ng maayos po base sa pag-aaral ng DRIMC? Opo. Tama, Angelique, no? Kung mapapansin niyo, ang ginagawa palagi year in year out yung nationwide simultaneous earthquake drill. Is it effective? Unang-una po nakita natin sa mga pag-aaral, no, and even like Japan is doing this, no, for the longest time, no, itong mga duck cover and hold, no, na kumbaga sa sobrang lakas kasi talaga ng lindol, no, kahit tumayo at tumakbo hindi ka makakatakbo. But then again, syempre this is in the assumption na ang ating mga gusali, di ba, yung mga struktura ay sumunod doon doon sa ating mga building codes, structural code, yung ganon, no. Pero at least doon sa ginagawa natin na every quarter, no, kumbaga napapanatili natin yung kamalayan, no, nung ating mga kababayan, no, na dapat meron tayong ginagawang paghanda, no. Pero ngayon ang ginagawa natin, no, it's beyond the duck cover and hold na, no. Na kumbaga hindi lang yun ang ginagawa natin. Ang dami na kasi natin kailangan gawin, no. Nakahanda kasi kunyari ang mga government agencies, nakahanda tayong responde. Pero syempre dun sa implementation of the building code, no, national building code, structural code, naghahabol tayo doon, di ba? Kasama na syempre land use plan, yung mga ganun, maghahabol tayo doon. Lalo na kapag may mga shortcut na ginagawa, kung minsan ang pagtatayo, nagtipid, di ba, sa materyales. Oo, yun. So may mga ganung mekanismo, no, in terms of mga mobile app kung pag-uusapan, no, maraming mga na-develop, no, yung mga science-based agencies natin, no, like with DOST, meron yung mga Hazard Hunter PH, merong mga How Safe is Your House app na doon pwede nating tingnan yun ng mga kababayan natin para makita mo more or less ano ba yung strukturang nandun ako nakatira o nagtatrabaho. So may mga ganong mekanismo tayo, no. And then syempre ang importante pa rin talaga, no, ay yung pinapataas pa din natin yung awareness ng ating mga kababayan, no. Kaya nga kung mapapansin mo, Angelique, no, ang mahal na Pangulo mismo, no, siya mismo meron siyang IEC or kumbaga Information Education Campaign communication, no, na mga materials, no, na sinasabi na yung paghahanda sa ganitong mga bagay, hindi ito ginagawa dahil nakikita lang natin papalapit na, di ba? It's really part of yung kumbaga araw-araw na pamumuhay, no, na kumbaga maging conscious tayo na ano ba ang mga hazards I'm exposed to. If that's an earthquake, di ba? Alam ko ba kung saan ako exactly tatakbo rito kapag nangyari ang lindol, di ba? Saan ba tayo pupunta for an evacuation center? So yung mga ganun kadetalyado sa tanggapan, bahay, komunidad, no, na dapat kumbaga pinag-uusapan hanggang sa bawat miyembro ng pamilya. So ganun dapat talaga second nature na, hindi na iisipin, ano? Kumbaga yun na yung instinct, di ba? Na gagawin natin. Okay? At sa huling bahagi ng ating pong mga panayam, mas makikilala pa natin ang ating panauhin na nasa likod po ng mga disaster briefing sa pagpapatuloy po yan ng in-person.
diskarteng pangkabuhayan pa ang hanap mo? Magnegosyo na sa agrikultura gamit ang makabagong kaalaman. Mag-agri tayo. Baki Workshop na dito sa katuwang nyo sa paghahanap buhay. PTV. Nagbabalik ang in-person. Kasama pa rin natin ngayong gabi ang spokesperson ng Office of Civil Defense, si Junie Castillo. Okay, gusto namin malaman, meron din tayong mga shared, kumbaga, experiences. Nag-broadcasting ka rin noon, di ba? So bago ka napunta sa DRRM, ano yung mga tinahak mong landas na napaghandaan ka rin ngayon? Paano mo na-practice itong mga bagay na ito at natutulungan ka ngayon sa iyong trabaho? Tama, Angelique, na napag-uusapan natin kanina. Siyempre, yung exposure ko talaga, nagsimula, bata pa ako, nung yung mga junior TV patrol sa probinsya. So, nakasama ako doon. So, that's my exposure. At doon, tinitingnan na namin kayo sa TV patrol. Hi, that's my first exposure too. Diba? Yun yung una. Tapos, and then, nung nagtatrabaho na ako, I worked for, sa broadcasting nga, I for quite a long time. For more than a decade, I was with GMA7 working for the late Mike Enriquez. So, doon ako matagal talagang na-expose sa broadcasting. And then, after that, doon naman nakita ko, sabi ko, parang I wanna get my hands dirtier dating dun sa disaster management, kasi parang public service na ito. To be really more involved. Yes, and being able to help. Yes. So doon ko nakita, unang sabak ko for disaster management ay through an international NGO sa Food for the Hungry Philippines. So doon sa Haiyan naman, Typhoon Yolanda, na response stage and recovery. Hanggang sa nakita ako doon sa aming probinsya, sa aming gobernador, na sabi niya, tumutulong ka pala sa ibang lugar, ba't di mo tulungan yung probinsya ng Masbate? So that's how I got involved. Ang una kong sagot, ayoko pong magtrabaho sa gobyerno. And then umabot po ako ng 10 taon doon sa provincial government as local DRRM officer. Okay. Ayun. So ayun na, nababad ka na talaga, nalublob ka na in fact, Yes, oo. Hanggang sa, kumbaga, kinarir ko na talaga. Hanggang sa official, kumbaga, nag-aral lang talaga ako, nag-masters na nung Disaster Risk and Crisis Management while I was the local DRRM officer, So, kumbaga, sabi ko, parang ito na yung nakikita ko talagang career for me. Yes. So, na-form ang puso mo, pero finorm mo rin yung mind mo para yung, kumbaga, kung ano yung mga talagang mga systems na nandiyan dyan, inaral mo na lang, At ina-apply mo ngayon. Okay. Ano or sino ang naging inspirasyon mo sa pagpasok sa public service? Ito, alam mo, well, I'm sure you know na may maraming challenges, di ba, na magtatrabaho tayo sa government, lalo na sa provincial office. Tama, Angelique, yung exposure natin sa broadcasting, so kumbaga alam natin yun, and that's public service, Pero at the same time, nakita ko rin kasi na if you wanna, in terms of scalability, at saka yung direct na, kumbaga, public service, nakita ko rin yung, kumbaga, opportunity sa gobyerno, na kung gusto mo talaga, lalo ako, di ba, going to the local, sabi ko, direct ang mga kababayan to, direct ang mga kapamilya ko, mga nandun, di ba, mga kababayan ko talaga na pwede kong matulungan. That's how I got inspired, Well, syempre, hindi ko makakalimutan, syempre, the late Mike Enriquez nga, kasi kahit siya, even with broadcasting, talagang yung public service, kinakabit niya yun doon, di ba? And then, syempre, kung ibibilangan, marami pa akong nakikita mga government officials also, marami mang batikos sa gobyerno, pero nakita ko rin, nung pumasok ako sa gobyerno, ang dami ring matitinong nasa gobyerno.
gobyerno na talagang ginagawa yung trabaho. So yung mga, lalo na dun sa local nung nag-start ako, nakita ko na sabi ko, marami rin palang magagaling at saka maraming magagandang proyekto ang gobyerno na kung ma-implement ng maayos at tama ay talagang malaking tulong yung maibibigay dun sa ating mga kababayan. At na maipaalam sa publiko. Because sa totoo lang, ang dami talagang masisipag ng mga government workers and officials na hindi nakikita yung kanilang araw-araw na sakripisyo. Hindi ba? Kasi madalas na napapansin yung mga nagmamanicure habang naka-break o kaya, or hindi pa break. Di ba yung mga ganyan, mga nasa frontline. Pero in reality po talaga maraming nagsiserve ng tapat sa kanilang panunungkulan. Okay, paano mo ilalarawan ang iyong tungkulin bilang isa sa mga, tagapagsalita ng Office of Civil Defense, kasama dyan yung Contingency. Ano ba yung hamon na nakikita mo at naranasan mo na sa iyong linya ng trabaho? Yung challenge pa rin, siyempre, Angelique, no, as the spokesperson, no, isa sa mga tagapagsalita, siyempre, dapat alam mo yung nangyayari sa buong sistema, no, sa buong, kumbaga, ano yung mga proyekto, mga programa na ginagawa, no, that's one, no. Kaya talagang tuloy-tuloy yung pag-aaral, no, tuloy-tuloy yung learnings, no, at involved ka dun sa mga iba-iba programa na yun. Although, ang nakakatulong sa akin nga, as I mentioned, no, yung experience ko from broadcasting, saka man sa aking local, no, pagdating sa Dream Councils, no. And then kung hamon pa siguro, no, syempre ang Pilipinas ay name it, you have it. Lahat no ng natural hazards dito sa atin, hindi tayo maubusan, no. So isa yun sa hamon, like nung mga nakaraang ilang buwan, no, kami sa Office of Civil Defense at mga local dream workers natin, no, ay kumbaga talagang nasasabak sa tuloy-tuloy, no. Isa yun, no. So physically that's challenging, no. So mahirap kung mahirap, pero it's really a vocation na kumbaga lahat kami, ayun na yung How do you avoid burnout? You and your fellow public servants dito sa NDRIMC at sa OCD? Well, ako, this is me personally, ha. Well, syempre may mga wellness mga programs at ginagawa din natin, ano. Sa amin nga sa OCD, no, ang aming Undersecretary, no, Harold Cabrelos, ay yung sinasabi niya, no, nakasabay dapat yun yung wellness, no, welfare ng ating mga kababayan at saka nung mga DRRM workers. Ako personally, I enjoy siyempre time with my family, di ba? With your friends, yung mga ganon, di ba? So yung mga ganon, hindi dapat mawala yun, no? Kasi mahalaga din siyempre yung kalusugan natin, no? At saka kalagayan natin, no? And then in the same way, no, if I may add, this is, I don't know if this will be part of your question, pero ang isa kasi tinitingnan din natin sa kapakanan, no, ng mga local DRRM workers na isinusulong ngayon ng OCD, no, at ng NDRIMC ay itong Magna Carta for DRRM workers, no, na kumbaga mapangalagaan din yung welfare ng mga DRRM workers natin sa ating bansa, no, in terms of benefits man yan, kung mga insurance, di ba, yung mga overtime pay, sort of those. Wala pang Magna Carta ang DRRM workers. Wala pala, no? Wala pa. Sabi nga nila, you cannot give what you don't have, no? Yes. How do you give compassion kung sa sarili mong pamilya, kukulang ka doon at marami ka ibang iniisip, bitbit mo yung problema mo sa bahay, bitbit mo doon sa evacuation center, bitbit mo sa trabaho. It can be more taxing. Tama, no. Kaya isa ito sa isinusulong ng Office of Civil Defense, no, at saka sa ating mga mamambatas na sana ay maipasa nga po. Okay. Sa OCD, meron ka bang masasabing mga natatanging proyekto, mga parang favorites mo o layunin na nais mo pang gawin sa tanggapan at nais maipatupad sa kinakaharap? In terms of kung sa office muna yung OCD, no, na labas muna ako, no, ang OCD, no, ang what we have now na ay itong 7-point resilience agenda, no, ng aming Civil Defense Administrator na si Yusek Harold Cabreros. Itong prepare ang acronym niyan nito, no. Kasama na dito syempre yung yun nga DRRM professionalization, no, kasama din diyan syempre yung mga advocacies, no, na mga sa vulnerable sectors, kasama din diyan syempre yung resilience ng local communities, kasama yung mga ganon sa lahat ng yung medyo mahaba yun, no. Pero kung tatanungin mo ako dun sa favorite ko dun, well, syempre naka-assign kasi ako dun sa isa sa mga PIDO, no, promote advocacies of the Office of Civil Defense as strategic communications, hawak ko yun, no, plus yung mga domestic cooperation and partnership. So yun yung personal ko na kasama ako dun kung favorite, yun yung ginagawa ko. Plus syempre dun ko kasi nagagamit yung aking experience from broadcasting and then sa local, so parang pagsasama ko yun. So
medyo yan doon. No? Pero lahat kami syempre sa OCD ay kumbaga tulong-tulong no, bawat isa sa amin for that 7-point resilience agenda ng aming tanggapan. Ayan, okay. I want to know kung anong mensahe mo sa ating mga kabataan na nais sumunod sa iyong yapak, maaaring gustong pasukin itong mundong ito. Do you see the young gravitating towards this kind of work or mas iniiwasan nila ito? Ako sa tingin ko ang DRRM naman is a multidisciplinary field, no. Hindi ito like I came from broadcasting, no, pero nagagamit ko ito dito, no. Hindi naman din kailangan agad siguro kung nandito na kaagad, no. Pero ang DRRM kasi, this is one of the aspects in life na lahat tayo may kinalaman, di ba? Hindi mo pwedeng sabihin sa inyo lang yan, hindi ako kasama diyan. Tama, labas ako dyan. Labas ako dyan, hindi, no. Pag tumama ang bagyo, lahat naman tayo dadaanan yan or kung dito yung area. So that's how we encourage everyone, no. Doon naman sa mga kabataan natin, no, kung nakikita nyo rin talaga, no, na gusto nyo makatulong, no, hindi ito mahirap. Hindi ito madali na trabaho, no. This really calls for, service, vocation, yung mga ganon, no. Pero if we wanted to help, no, marami tayong mga kabataan ngayon that are involved dun sa lugar namin, and then we want to replicate it, no, to the other areas, no. Yung mga youth kabataan na nag-volunteer, marunong na first aid, sumasama sa pag-rescue, di ba? So yun yung isa sa mga programang isusulong din namin, no, kasi kasama to dun sa 7-point. So nakikita natin no, maraming mga kabataan kasi nakikita nila na sa pamilya ko palang makakatulong na ako. Di ba? Labas na muna yung komunidad. May alam na ako. Pag may emergency sa pamilya, alam. So nakikita unti-unti nagiging ganun, no. And then eventually na ililipat na, okay, nakakatulong na sa kapitbahay, sa pamilya. So yun lang yun. Follow that passion if you really want to help, no, your family, your loved ones, yourselves, di ba? So yun yung masasabi natin sa mga kabataan, no, para at least na kumbaga makikita nyo eventually you'll find also na baka nga ang disaster risk reduction and management is also for them. This could be their calling, di ba? Yes. Ayan. Maraming salamat, Junie, for your time tonight, at lalo na sa mga mahalagang paalala mula sa Office of Civil Defense. Muli maraming salamat, Junie Castillo, ang tagapagsalita ng Office of Civil Defense. Thank you. Disaster preparedness is not just a government responsibility, it is a shared duty of every Filipino. When we are informed, when we are ready, we save lives. At yan po ang tunay na mukha sa likod ng mga balita at mga isyong pinag-uusapan, matapang na humarap at nagpakilala. Ako po si Angelique Lazo at ito ang In Person.